Magluto ng kamatis, sibuyas, sa kamay, malunggay. Okay? My favorite. Gaya na din sa kanila. Parang nagmahalugod. Mahal ka na ka. Kaysa, hindi kang karugod sa Manila. Magkasinayo. Yan, sarap. Yung ko na yung altima na wandering. Ito ko na kanya i-upod. Di ko na sabi sa niya, mga anak, kahit ito yung mga apurado. Pag i-uli lang ko na sinimbo ko, pangamo na simple-simple. Pag i-uli,